Binibidyo na kita. Ayan po si ma'am. Mag-unboxing po ng HJC helmet. Hi lang. Hi vlog. Welcome to my guys. Oh, ganda ng ulay ah. Yan guys, HJC helmet. Magandang panregalo sa mga syota nyo, sa mga jowa nyo. Mga walang jowa, mga masa. Wow, ganda. Kaya nag-unbox dyan. Ano to, Lara? Ayan, nag-aarap nga pala yung nag-unbox. Naghahanap ng mabibila ng helmet. Bibili niya daw ng helmet. Kailangan daw rider. Rider daw hinahanap niya. Kailangan ganyan yung biglaw. Ay, Roll out pa naman daw. Ayan. Ayan guys, HJC helmet. Dapat ano siya. CS15. Na. Yan, CS15. Pala to. Ang ganda niya. Available lang dito kay Papa Rod Motor House. Ayan. So mga naghanap ng helmet, tala kayo dito guys. Kahit ano pang helmet hanap nyo, hanapin natin. Hanapin ni Papa Rod. maganda, may lock siya. Yung lock nyo ka na. Ang ganda na. Oo. Home credit kami soon. Ayun, home credit coming soon na raw dito kay Papa Rod Motor House. Yung mga mahilig mangutang dyan. Ayan. Baka naman. Welcome po kayo. Abangan nyo. Papa Rod. Yung mga mahilig mangutang, magkakaroon na po kami ng home credit coming soon. Okay, naayos na po namin. Yun guys, magkakaroon na tayo ng home credit pala dito kay Papa Rod. Mga gustong kumuha ng mga hulugan na helmet dyan like this, magaganda, branded, quality. Ayan, HJC. Meron din tayo Spider. Meron din tayong Zebra. Meron din tayong KYT guys. Ayan. Ilan sir? Isa lang. Ayan po ulit. HJC helmet. Unboxing ni Ma'am Beth. Yung manliligaw doon sa kay Ma'am Beth kailangan nakamotor para may pagbigyan daw siya ng helmet like yung kagaya niyan. Ayan. HJC helmet. Gusto na mag-ride niya ni Ma'am Beth. Wow, ganda. Orange, CS5. Dito kay ano, naghahanap dito, touch of orange to. Yung hangina, yung naka-NMAX. Oh, hindi. Ay, Aerox pala. M3. M3 ba yun? Akala ko naka-Aerox. Motocross na helmet. Oo, si Kuya Kwan. Diretso. Oo. Yung may Super 4, CB 400. Meron siyang Ganda. lakan dito. May lock daw siya guys dito. Yan. Parang orange na langgam eh, no? Yung hulma ng ano. Wow, ang ganda. Lambot ng kon. Ay, ang ganda ng pinaka-foam niya. Wow. Yung tipong parang hindi mahuhubad ano. Ganda. Meron Ay, ano yan? extra ano. Saan yan? Sa baba. Sa may pinakababa niya. Ganda ya. Chin pad. Chin pad. Nakabit dito, wala nakalagay. Chill, para hindi siya masyadong noisy. So hindi papasok nila sa iyo. So yun yung purpose niya. Yung purpose niya. Hindi siya. Kaya na, pag mahaba yung baba, paparod. Support pa rin yun. Support. Yes sir, good afternoon. Ano masasabi mo, ma'am? Sa HJC helmet. First time ko makakita ng HJC na helmet.
Yan first time daw ni ma'am. Yeah. As far, yun lang. Matte siya guys, matte. Ups!